Lalabas talaga yan eh. Makulit sila eh. Ayan mo na. Gusto din yung gumala-gala. Miggy, no! Dirty! Ayan mo na, babalik yan. Magatin sila. Hindi yan. Wala yan. Hindi nga, yan babalik yan. May na-rescue na naman daw siyang pusa kahapon. Ay, ang cute naman ng wing-wing na yan. Pinakain namin yung kahapon ng ano eh. O sige, bigay mo na yan. Na may kanin. Anong pusit? Bawal siya ng pusit. Dapat milk, anak. Ayun na, pinainom ko na milk ko. Mamaya palitan natin yung ano niya. Lagay mo na siya dito sa cage na lang. Wait lang. Kaninong cage kaya ito? Dala no yung Japong kahapon eh. Dumating na. Wait. Baka mag-uwi-wait na lang sila. Miggy! Pasok na! Siguro na lang. Miggy! Ito si Grot! Ayun na! Pasok! Ano? Tuwan-tuwa kakatakbo ah. Miggy! Huwag mawayin ng ano. Ming-ming. Loko talaga to, Miggy ito. Ah, may pusa din. Ala. Gluten! Na-rescue daw ni Chris. Oh, cute. Okay, alam mo mamaya ng milk. Miggy, pasok! Miggy, what's yan? Tapang-tapang na ito. Talo pa si si Conan. Siya nagbabanday sa gate eh. Dami mo na namang inano, Miggy ha, yung mga straw ha. Siya kaagad sumasalubong. Hoy, Miggy Choy. Ay, nag-ayos ako ng ano guys, stocks. There. Sa ilalim pa. Alin? Balis? Ikaw, Gluten? Ano problema, Gluten? Ha? Gluten, tin. Jesus. Gluten, tin. Ay. Wow. Kamot-kamot. Hindi pa tayo tapos. Hindi na naman na-pick up yung ano kahapon. No? Nakakainis tong Zoom na to. Kaloka. Nandito na si Mother, oh. Luluto na siya ng... Ayan ko turog kapon. Hanggang turog. Ano yun? May dinagising. Si Japong daw, tinatanong niya kung tulog pa. Sabi ko, oo. Iniwan niya daw kapon tulog. Pagdating niya ngayon, tulog pa rin. Wala. Hindi yan makarakip. Sabi nga mo, hindi yan makarakip. Bura yan nilayo. Kalugs naman kung lumilipad na pem-pem yung uhulihin. Yeah! Kinaguma nilayo. Di pa siya magkagap. Matko sa ganyan mga tuda-tuda. Ginataang this one. Ano ba to? Ano nga to, me? Gulay na to. Sitaw. Siyempre, ayun. Di ba mawawalan ba yan ng malunggay? Sabi ko sa inyo eh. Everyday yan guys, may malunggay ang pagkain namin. Ano hinanap mo, me? Yung binagungan mo, sabay na natin. Ah, okay. Ganda ng dimple ni mama. Kabilaan talaga. Unique. Sa sa braso na parang sexy tingnan. Diyan na punta. Ayan, hinahanap ni Mudra yung tirang binagoongen. Ayan na lang daw. Lahok dun sa ano. Right. Ayan. Meron dyan. Wala na ba? Uy, wag. Masarap tong yan. Ay. Ano na? Saan subi? Sigunan mga ito ng pagkaanan. O sige. Bigyan natin kunanin. Tararat, tararat. Wala na. Ayun. Pinasok na ni Inang Reyna yung yung alaga ni Chris. Yung na-rescue niya. Huwag ko daw pababayaan. Napaka di mama lang Di ba matinik yan, me? Hindi na ba nakikinig ang pusa? Bulinggit pa siya eh. Hindi alam nila yan.
Uy, careful lang, bibi, ha? Grutin, ha? Huwag awayin. Bigyan ni mama ng tinapa. Bait yan, bait. Friend mo yan, ha? Cute, no? Bait yan, bait, bait. Huwag na. Halika na, pasok na tayo, dali. Halika na. Uy! Grutintin! Wala, loko. Dinadulas ka. Dito na. Good morning, little ching-ching girl. Good morning, baby. Good morning. Ano? Para kang inihipan, na. Bakit ang bilis mo lumaki? Ha? Bakit gusto mong lumaki agad? Ha? Kasi po, may date kami ni Seb. Pidate kayo ni Seb? Hi, Seb. Hi, kaki Seb, dali. Hi, Seb. Sino kadate mo? Wala pa nga, grabe siya. Tinatanawagan ni Tito Jeff, sino kadate? Wala pa nga, nangahay pa lang kay Seb, eh. No? Bantay agad. Bugbog yan, bugbog. Grabe. Hi! Ang pretty naman talaga yan. Bring-a-ding-a-ding, bring-a-ding-a-ding, a-ding-ding-ding, a-ding-ding-ding. Ha? Ligo na? Ligo na? Ayun na si Lola, oh. Aga-aga ni Lola. Talaga, eh. Ha? Ha? Nagpapaano lang ito. Ito si Groot, ah. Ayan. Ah. Ako niya. Wow! Wow! Ah! Ting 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 ting. Ay, laway na, laway. Pakis. Sarap. Sapa. Sarap. Na. Ang bango, di na ako pag-antay. Sinigang na na tilapia, guys. Piniritong tilapia. Asa na yung may yung gulay mo? Ayun, ito na yung gulay, guys. Yummers! Kinataan. Sarap. Kalimutan ng diet. Wow! Yummers. Kabalot na ako sa Shopee, eh. Pogi daw ni Japong, oh. Tanan niya. Wow! Bakit hindi ba? Ha? Konti lang. 1, 2, 3, 4, 5. Bakit eh? Ha? Sige nga, pogi ba yan? Pogi ba yan, guys? Ha? Groot, huwag ka papasok, Groot. Hey! Good morning! Good morning, Lucas! Ay! Nagalit! Ikaw maingay dyan! Laging gutom nga. Huwag mo na rin patulungin kasi papaliguan. Lagot! Maliligo. Hi, Kuya! Hi, Kuya Natsu! Hi, Kuya! Ito na yung ginawa nila sa... Bawad mo sa anit mo. Dapat may ano kayo, yung... Ano ba yun? Shower cap. Ano mo siya? At least, 1 hour. Hi, Kuya! Kuya Natsu boy! Huh? Ano si Lucas? Diyan, baby. Uy! Strong ah! Kakaw? Nagpapadede ka sa ano mo? Nakakadede na siya? Sugat. Lalaki ba naman yan, eh? Lucas. Nakaligo agad. Ang bilis naman. Saglit lang ako nawala, eh. Oo nga.
Ay, oo. Bango-bango. Halika na, Grot. Baba tayo. Dali. Dali. Ikaw, sunod. Nadudulas ako sa'yo. Ikabron ka eh. Tapos ka na, Japong? Print tayo sa pang sticker. Lunch na, guys. Maagang lunch. Brunch. Ayan. Sili with, ano. Lunch na ba? Anong oras na? Maaga pa. O, brunch na nga. Sili with, ano lang, asin. Tapos, sausawan nito yan eh. Tapos yun, ginataan. O, diba? Sarap. Yummers. Ba't ang daming kanin? Yun tayo. Ma! Halina you! Let's eat na. Topak na naman itong printer na to eh. Hindi naman kumakain ng sticker paper. Print na ako na sa collagen. Bus na sa collagen eh. Bakit? Uy, tiga dito. Uy, tiga dito. Uy. Tatawag kita eh. Suplada ka. KitKat. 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 Hi, babies. Hi, babies. Ala. Tapos si KitKat eh. Lagi itong nasa tabi ko din eh. Ay. Hipon si TP boy. Hipon si TP boy. Gusto nang dali ni ano? Ay, Groot! Nayo mo ka pa pala, Groot, ay? Hello, Groot! Liga na, Groot! Gusto na tong dali ni Daddy sa ano, sa Pasig. Sabi ko, wag na. Kasi mainit. Walang ilaw, ay walang bubong doon sa terrace nila. Tsaka malulungkot ako. Mababawasan na naman sila. No? Damot ko daw, sabi ni Daddy. Hi! Ay! Ana? Tapos little Groot. Tapos yung isa parang si TP, oh. Nasa lisihan si ano. Si Groot di TP. Groot TP. Groot TP. Groot TP. Ana, dito ka dito. Grootin! Grootin! Aray God, no fighting! Sabi! Hindi pa rin nakakababa itong ano to. Tatlo pa natitira dyan. Maggie! Maggie! Aray! Bakit ba? Ano? Kabang naman kasi sila, papasok ako eh. Kukuha ko ng pang ano eh. Pang pa-ship. Kabang na naman. Kabang na... Ay, hindi. Para hindi kayo pumasok. Kailangan na kayo ng... treats. Ayun, habang wala siguro. Na? Si Chris na ata yan. Si Christopher na yan. Bilis na. Yan. Baba. Bilis. Ay, ayaw mo. Bilis, ano na lang. Dali. Kasi kukunin na naman to ni Groot. Tingnan nyo. Bem. Isa lang. Yan. Ikaw. Ayaw nyo. Ay. Yay. Tapos na mag-render. Kit ni Lucas. Yung vlog yan ng ano, ng isang araw, guys. Si kapon wala akong vlog eh. Yun, after ko siya ma-render, i-convert ko naman siya para mabilis ma-upload. Ayan, yan ang converter ko. Para mapaliit yung ano, yung files. Handbrake. Si Daddy na gano'n yan eh. Where you? Vlog. Oh! Wait lang. Mahirap pag isang kamay lang. Hello guys! Magandang hapon. Alas 5 na. Kapag shower na ako ng maaga at alerts! Nanlilimahid na ako.
Ayun, belated happy birthday, Tita Connie. Miss you po. Sorry kung hindi na tayo masyado nakakapagtsikahan. Pero nakita niyo naman po, Tita, sa vlog na busy po ako. And, para po sa kumikitang kabuhayan sa future ni Koloco. Belated happy birthday, Tita, again. And see you sa pag-uwi niyo dito sa Pilipinas. Ayun, guys. Kumusta na kayo? Ano ba? Wala po anong gagawin ko. Wala kung saan magsisimula. Ano ba? Okay na ako sa sa Celebrity Bazaar eh. Noel Bazaar, okay na rin. Trendsetter, check na rin. Yung sa Riverbanks na lang, guys. Yung sa Marikina. Di ko pa kasi nakausap ulit ng pinsan ko tungkol sa tungkol dun sa may nakuha na siya, tindera, kaso hindi pa ako kino-contact para maano na sana makapagbayad na rin ako sa sa pwesto, and then masimula na. Pero siguro after ko na yun, guys, after bazaar ko na yun. Celebrity Bazaar is on November 12, 13. So siguro next week, next week, kasi kasuhin ko na yun, kasi sunod na bazaar ko is December na. Ayun. Kasuhin ko muna din yung mga concept store na in-applyan ko. Yun. Alerts. Pakainin mo din daw siya. Kain tayo. Ay, wait lang. Ha? Conan? Ito na lang din. Ano pinaulam mo kanina? Conan? Si Conan? Ano ka may nangutot eh? Ha? Nakakubagi akay nangutot. Sige, pwede na yan. Yung ngayon niluto mo, ubos na? Aray. Sige, pwede na yun muna. Kain tayo. Yan, luto ni Sel. Hindi na, kain tayo. God bless you. Ay! Yusin mo. Nasa hapag ka. Mamaya na daw sila in diet. Kakamerienda lang. Muna na kami. Guys, alam nyo ba ang kulit ng title para sa cellphone na Oppo? Parang Oppo. Ay! Doon na kayo. Bababay mo to si Marble. Si... Dali na at mabantat. Bukas maligo yan. Kitkat. Tumakas na si Maggie. Tragis naman Ay! Baw-baw na eh! Stinky na eh! Stinky na eh! Ay! Stinky na eh! Mabanatan ko kayo eh. Stinky na yan eh. Stinky. Ito ka na sa baba, be. Good night, nanak. Good night. Night. Anday na't magigising bukas. Ano yung menu pa doon? May hamper pa doon. Yung mga yan eh, mga swimwear. Swimwear talaga. Mga ginamit namin nung nag-outing kami. Hindi ko pa na katago. Paano nasa nasa maleta yan. Hiniram ni Nene yung maleta. Hindi ko pa na yun. So anyway, good night. I'll see you tomorrow. Bye-bye. Gano pa ako Ayan yung mga concept store, guys, na na-inquire ko. Tada! Alam, may tinong si KitKat. KitKat! Bugbugin kita, KitKat! Ha? Ito ka na sa nanay mo. Tulog ka na. Mami, water flip challenge. Ha? Mag-water flip challenge ka. Ano yun? Yung parang magba-water flip ka, tapos pag nagkamali ka ng 10 times. 10 times? 10 times. Shoot mo sarili mo ng Nerf. Bugbog gusto. Maganda yun eh. Ano na time eh. Ano, mag-text pa ko akin ng cellphone ko. Hasa na. Baba na, paano ako makakapagtrabaho? Oy! Kayo na. Sige na. Kayo na. Text nyo na. Viber nyo na yung Sagot na kayo. Kaloka. Buti pa si Maggie. Behave. Wow! Ay, wow! Pagkatapos, pagalitan si Tippy Boy. Baby mo yan eh. Ginaganyan mo eh. Tulog na tulog. Ay, patay mo na ilaw. Good night!